keyboard. So, titingnan natin kung ano ang kanyang itsura sa personal. Kasi so, kaya i-unboxing natin ngayon. I-unboxing natin at i-review natin kung kumusta. Karton. Tapos meron pa siyang karton mismo. Hindi ko nagustuhan. Okay? So, bubuksan na natin. Balot sa loob. Ayan. Ayan, itong dati kong keyboard, meron din naman siyang paa. Ayan. Meron siyang paa. Talagang thumbs up dito sa